kanina, may solo. Mawari, sa mga kulay. Bakit ba ikaw ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko may pag-ibig? Bakit ba hindi ka nagsasabi ako'y nag-iisasin mo? Bakit ba hindi ka nakilala ng pinalaya? Sabay na! Sa balay. Sabay? Bata. Thank you, 3 people. Thank you so much. Singkat sa sabi pa rin, marasipin siya lang. Na ano? Na ano? Kaya nagdadala lang ganito ang bata. Na ano si Jayla? Mangguan at isang bata. Nabukuan. Nabukuan sa bata? Opo, natandol ang ulo sa sahig. Thank you for watching, everyone. Ay, napag-iwagay yun si Baby Jayla. Kasama yun. Namukla! Nagputik diri ko.
Thank you for the likes. Chana, hi Chana. Mga bata, kahit minsan ang ano nga niya, kanas mo doon magpauyag, kaya ang mga bata baga. Daralaga. Oo, siyang daralaga. Eh, mga malaksingot na pinadaralaga. Da, ikaw pa tapos gabi na. Tama na yung dada. Saga mo na yung kata sa auto. Paga naman, gabi na. Ginaran ni dada. Paga naman, atapon mo na ng sagay. Gabi ko, mga alas 6. Thank you for the likes. Hello, Princess. Hi. Back best ko. Hi. Hello. Wala ka klase niya sa nakabangga. Si ano da? Si ang bata ni Mides? Ay, yung bata ni Mides? Dili ko alam kay Saday. Sabi ang Saday ko. Lalaki? Mawiyad to, kailo niya to. Ang bata ni We. Ay. Kailo niya to, ang kaklase niya na ang lalaki. Yang hilo. Ang klase mo nga ni niragam na ano Si Dato? si Daring. Oo. Thank you. Wala na. Just enough time. Ano, ano size na? Nagpundo na si Dada. Ha? Tinigilan na ni Dada. Yan. Pa? Lahat.
for the likes. Arkham Pech Liban. Hi, Arkham Pech Liban. Hello. Line. Thank you for the likes. Thank you so much. Sayang. Aray ko. Thank you for watching. Hi, hello. Thank you for the likes. Yan, di ba naman? Ikaw. Sino? Hindi ka Indo ba? Potato. The potato.
Ano? Sabi. Sige, doon mo ka na Sino yan? Ano? Ano? Ay, kasi. Ano? Hello po, te. Hi! Annalyn Maglante. Hello. Hi, Annalyn. Hello po. Good evening. Tita, may ano ata.
Mama! Ma! Oh! You. Oy, ito magano din sa tindahan namin. Ano? Hello, everyone. Nagkita ako, Mama. Ali daw ako sibuyas. Sabihin na dito. Ayun na, nagnarik na ako dito. Yo! Fake lang! Ah, Oh my God. Talalang. Kasi may bawang pa pa dati. Yan yung payang ng... Yan yung may pa. Thank you for the likes. Thank you for liking. Michelle, my Makapa ko naman yung papay. Ano po na kayo? Ano na din ang Ano to Marita? Ba? ano pag... Sinunod bang gihapon? Thank you for the likes.
Sino matubig? Ikaw ka na? Kamahal na ako sa ito. Tulong mo. Natin mo ng bunong gusto. Ito yung tawa na. Ito yan eh. Sarap pa? Walang nabili. Alas mo sila dito. On the winds of love, over the silent clouds, the only way to fly. On the winds of love. Ha? Yan yun. Everyday. Dalaga na ako pa Ah, magda-vlog si Sirga. Unang guys. Hi, Jose. Morning, Jose. That's the way I like. Ayun na, that's what we're doing. Alam kasi mawawaran na kayo. Pinagawa kita rin yung bulong namin na hindi nang kumain. Wala pang talap. Balik pa yun na. Yung nagdaan na sabi ko, kaunan mo. Tatakbal. Mamay, alam mo, hinihingan din tatay ng bulong dati para sa sikik. Hinihingan din tatay ng bulong. Ang para sa sikik. Yan, may bago siya na ano, hinihingan mo tingin dati. Ang dati. Yung kabulo. Paano yung naday na ko ano? Mapakala ko, hindi yun. Dahil, Muro ko daw. Dapat ito ginagawa. natukalan yun yan, kasi sabi ng sago. Ito lang ang napakalpo. Ay, magpili na pag Yun lang yun. pagpapausin na tayo pa. Ikaw man talaga, ito yun lang. Marami, akala kong taon namin. Hindi, iwayo ko sa puso. Sabay-sabay, isang wala din mo. Wala, iba, sabay-sabay. Hindi kasi din nagpapakal. Para, Ito? Mga talaga. Ano ba? Nakuha ko na.
pan ako. Tinitingnan ko man ako sa doon ako. Hindi, ang sa'yo, ang pag sa'yo. Akala ko mga na yan ako. Ano yan? Hindi. Buwan, nagkaon na. Si tatay, pakaon na? Sabi tita, pakaluto na sa adobo. Ito, ang pagkain. Okay mo na yan. Bulong ko na yan sa outfit. Sige kaya. Pwede na ang sirpe naman di ba kasi dinino? Hindi, ikaw tagal sa bahay. Okay. Sa pagkabalik nila, di ba? Sabi. Ako. Okay. Wala ko na rin. Di ba may adihon? May magsasadihon. Instead ko siya. Adihon, para sa kulog. Kulog ko, makulog. Mga yan ang mga ubo ko. Mga yan ang adihon. Kasi ito lang yung kulog. Kung makulog ang buko-buko mo, mo. Kaya adihon, para sa arthritis. Kaya adihon, pinag-liver mo siya. Mahali ang kulog. Kasi ang kulog na kasama kasi. So, makalong. Kaya mapakalang. Ikaw na ay makaw. Okay. And Loto si Dila. Hello, how are you? I'm fine. What are you gonna cook? Pork adobo. I cook pork adobo. How it's going? How is going? Sure, it's 4 days. It's Christmas. Are you excited and prepared? Advance Merry Christmas. Picabot, vemos. Yeah, excited too, but for you guys, keep going below or screen. Thank you so much. Thank you so much. Intellect. Thank you, Life Home People. Yes. Ano, ang sarap na. Ang sarap na. Is that your sister? The other is my brother's wife, and the other one is my niece, my sister's daughter. Thanks, advance Merry Christmas and Happy New Year to you too, and to everyone else also. Thank you, Picabo Demos. Thank you so much. Are you guys twins? No, not. Picabo, thanks. And to you, you're from Philippines. Yeah, I'm from Philippines. Matrio. Sas, Matrio Sas. Yes, I'm from Philippines, the land of the Philippines. Your English is so good. Thank you. Where are you from? Intellect. Where are you from? Okay. Ha? Ako? Ako? Me too. Thank you for... Kuya, baka nabigay ako. Principal.
I am from Dubai. Ah, okay. Nice to meet you, and Alex from Dubai. I was born in USA, but my mom's side comes from Philippines. Ah, okay. Nice to meet you, Matriosas. I go to Philippines every summer. Wow. Where are you here in the Philippines, Matriosas? Not gonna lie, you are actually sweet and beautiful. Oh, thank you so much, and Alex. Shout out to Philippines. Philippines. Woohoo. Thank you. Pick up. Tata ko Mandela. Okay. Tata Mandela. Ito ka natin kasi. Pa-shout out po kay Kitty. Gulay. Gulay. Oh. Bilang mo eh. Sabihin mo nanonood ka dito tapos pakabasa na lang yan. Hindi ako nag-entertain now. Which part are you from? From Bicol po. My name is Matriosa. Can you call me Mest for short? My family is from Zamboanga. Ah, thank you, Mest. Mest. From Philippines, are so sweet. Thank you. Thank you, Antalex. Antalex. Are you gonna Oh my god. Tyler, welcome back. I'm from USC too. I've always wanted to go to the Philippines. Ah, okay. Hope you go here in the Philippines. Good morning. Where I am on Vancouver, Canada. Sure, it's 2:17 a.m. and good afternoon to you in the Philippines. How are you doing? Already night here in the Philippines. Tyler. Thank you for joining. Even it's early in the morning there. Do you love pets? No, not. I don't know the pets. Excuse them. Ron Barn. Ron, be polite. Yeah, thank you, Antalex. Antalex, thank you so much. Thank you a lot. Pinakita mo si Ramon yan. Ano ako sumasalunin na buko. Mahara. Ba't daw? Meron ko no, okay pero matatanggap ko na ba siya ron talaga umalanaw. But before you are being kicked. Thank you, Antalex. I think I need you to become a moderator because you concerned about my channel. Thank you. Connection the cat I milk. Ah, okay. Not makeup. Why? Oh, I'm not always put the makeup. I'm not too much girly. You are the best. Right? Happy to 2 subscribers. Oh wow, that's great. That's great for you, Tyler. Shout out to the dog chilling in the background. Not makeup. Why? I'm not always on makeup. I'm not I'm just a simple woman. Connection. Thank you, Tyler. Your lips are very sweetie. How many siblings do you have? My siblings, we have 9 siblings. What's the cat's name? Aya. The cat's name is Aya, I think. Thank you so much. You are beautiful. Thank you, Tyler. Thank you, God. Thank you so much.
Ikaw naliwanag kanina? I got a ticker of the chat, mom, on my service. Thank you, Intellix. Yung naliwanag? Mahay Mest, what? Wow, that's a lot of siblings. I have a lot, so okay. I don't have any pets, but I plan on getting cats and dogs soon. Ah, okay. Ba't ba? Wala lang. Ito sila. Kaso kayang pag ano, ay, dito ba ito? Kadanong ka. Palit. Ano? Ulos na lang ay tagat na. Tagat? Uy, kanina pa dahil itong. Hindi rin na palit ang kain na Wala naga. pa, oo. Bali ko pa nga na sa nagpalit. Ha? Bali ko pa sa nagpalit. Pinayin ako na yung paggabi. Ay, mao. Bali ang kagabi pa yung communicator, ma. But I don't. Is that is your cat cold with dogs? It's not my pet. Call someone for help to cook. It would be so nice when many people are gathered and cooking. Yeah. Thank you, and Antlex. Churut. Churut. Kami color ito. Ha? Nagbadla na, puno na nagsabihin mo pampers. Ano ba yung na doon? Store na ginamit na. Pagbalas na manawit sa Ay, sige na. Kamong ka ba doon naman? Ayan, Tino. Roaming, peaceful environment. Yeah. Stupid dog. Antlex. What? That's not my dog. I'm not your cat. Okay, yes. I meant to say if the cat is fine being around dogs, but then I just saw the dog walk by. Everything looks peaceful. Yeah, peaceful environment. Yeah.
song for me too. Hi, John Bargain. The cat and the dogs are best friends like SpongeBob and Patrick Si Jayla, maybe. ano dun yan? Like, like, the cat and Matun yun. Sige, mapasali yun doon. Ano ba yan? Cartoons na anayam na ng puting? Ano ba yung cartoon na kayam ng puting? Alam ko lang to, Min Jerry, tapos Oh, si Tom and Jerry. Like Tom and Jerry. Oh my God. Tom and Jerry. We are hungry too. Tom and Jerry lang. hindi kita. Ano yan? Puro na din mga may power. Todo. Bibi ma. Ano yan? Pizza. Pizza. Kaon ka na. Pizza sila. Dahil. Nice. Walang magdaan. Hindi. Nine na. Ano, apat ako. And the way go away. Maybe their cat and dog some energy. What are you making? Fried fish. Hands mo yun, oh. You gotta give the cat and dog some. You gotta go hustle our son. Thank you guys. Thank you so much. Gusto ka luto niya? Aw na.
pagtalabaan. Everyone like and subscribe. Share. Why you are making anyone? Because I need a moderator here because someone good, someone not good, someone are rude here, so I need what's the problem? Someone commented they are rude. That's why not bad comment. That's why not moderator. Oh. Not anyone. Kuwan na. Salamat naman para. Ikaw, kung gusto mo kasi. Baka na mo. Aray ko, aray mo. Aray ko, aray mo, aray ko, aray ko. Ha? Wala nga pagtalaban na, no? Ano sili? Nilituit na. Ako na, baby. Basket kanto. Umulan sa masit ka to. Yan din na, may ihatag si Tita Mami. Hindi ka na. Ano yun? Ano sa pagpipili? Ano yun? Ano yun? Ano sa pagpipili? Ano yun? Ano yun? Hey! Ha? Ano yan? Ikaw ba nakakagod ang bungol? Kasi hindi ako nagod ikaw ha. Ulit-ulit ka na ha. Ikaw ba permian? Hi Jan. Hi Cheryl. Hi Jan. Aday. Yan! Bukayo na tayo! Let's eat. Sinara mo ang ulo mo. Sige. Let's eat. There's Ayaw, famous ay, scientist called oh really? Kulot. Nagdala ka. Thank you for joining. Thank you Jan. Let's eat guys. There's Ay, lalala mo. May kartong ka ba? Kaya din na naman. Ito mo na yan. after it, I'm going to shower. Break ka. Hey, hot again. From Jan. Mother Stephanie Holy Spirit Tennis. May the Lord by RTD. Guide us to lay home. Amen. Wow, galing naman. You are eating alone, yeah. I'm always alone. Oh, pagaling naman mga di. Ulit ba ulit? Bati ako na? Bakit kita? Makulang. Itatanong kita mag-magi. Umani, ibutang ko lang, di nalunod. Tapos tubig, inalo ko para maluto lang. Kaya lika natin si Ann, lunok, binakalo. Wala ka lulubi sa pasak. Kurahan. Sabi ko kanina, ako, ito talog Ito siguro na malapit sa'yo kanina. ang gaway. Hindi mo lang sinakuan.
Parang mo na si Tatay. Oh, maganda ang binay. Ako, aman, lando. Lando. Wala man, mas kita na doon mga nanulog. Ang puno dito, wala man ano. Wala ko ba? Kuha naggulay. Naggulay. Sige, tayo. I do live next after I do live after 8, after dinner and after I need to shower. See you next live in 2 hours. Thank you so much. Love you all. Have a good day.